Kabutsi, oh. Hit! 11.9, no? Years So later. karon mga kabigan, ako'y nakita Andre Dapita, no? Dire Dapita mga kabingka ko nakita, nakikrave ko mga kabingan na mangita din ako katong mga merinda sa mga Pilipino mga kabingka. So dire da banda sa may Sitio Guadalupe sa may Katalunan Grande mga kabingka. So ato na nako mga kabingka ang ilang mga baligya sa mga sa mga Pilipino nga mga snacks, no, sa mga ginanggang, kamuti, uban pa mga kabingka. Tara, let's go. Buti naman yung popcorn. So, nanatakaroon diri sa, ang pangalan din ng mga kabing kay Anan Store. Tara, sa lukat da. No? Palita diri o mga merinda food. So, nagpila ni. Tag-cheese. Isaan ni. Tapos, gani, turun ya kani. Turon saging din kani siya, turon malagkit. Gani, cheese ya kani. Danten. So, Sa. May kaan. kani, isaan ni o isaan ni. Say tawagan ni? Mutsi. Butsi. Peanut butter. Isa po dani. Saan lang din? So, parang pwede ko ka kung ano nito rin napilitan mo. Yeah. O isa ka juice. Cheese yan, simple. This. 5 lang, 5. Palit ako juice, mga karinta. So, nga mga kabingka, ato na ni food taste, mga kabingka. So, nga mga kabingka, ato na update, let's go. Mga kabingka, ato na tilawan ng butsi. Data butsi, oh. Unang kagat. Okay? So, 10/10. Yeah. Kaning turun. Nanay ko kainit din mga kabingka. Sa pagkatuon, Dok. Ikaw. Perfect na perfect. Ang ganahan ko, panindot siya ba? Taga na ko grade. Kanay siya is 11.9, no? Kani, kung mo lang kayo, dapat nakikakaiba. Paano ko? Nope. 8/10. So, kung sa pa inyong ginahulat mga kabingka, along highway lang na kita mga kabingka, no? Kasurpat na dito dapat sa Sitio San Miguel, kung dato makita niyo morning sintro sa Sitio Guadalupe at bang lang yun, at bang sa may Kapilya. Yes, no? So unsa pa inyong ginahulat mga kabingka, attack na mo diri mga kabingka. Ito po si DJ Mars in the place to be you. See you in next my vlog mga kabingka. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.